Never got the sauce, bitch. Hi, welcome sa podcast namin na 999 Gang! Yeah! Kasama natin syempre ang 999 Gang. At syempre ang kapita-pitagan na si Range 999. Yeah. Kamusta? Ayos lang, bye. Ano yung mga pinagkakabalan nyo ngayon? Call? Siyempre, nagtrabaho kami sa mga project, Fuck Love album. Kanya, siyempre, kauban ng team. Ano yun? Parang tawag dito. Bilang Jed Andrew Salera, ano yung mga pinagkakabalahan mo naman? Ako'y, siyempre, obligasyon sa pamilya, diba? Samot na, breadwinner ko ba diba? So, si Jed, muna yung obligasyon, yung pamilya. Si Range, yung obligasyon, ang iyang music, ang Fuck Love album, siyempre, para sa mga tao. Muna akong ang trabaho ni Jed para sa pamilya, ang trabaho ni Range para sa mga tao, like, di ba? Para sa mga fans, yan ang inana, di ba? Sa mga nitog, sa Hindi ka ba nahihirapan sa pag-juggle ng struggle between sa Jed Andrew Salera at saka bilang Range 999? Di ba parang mahirap yung yung ganun, di ba? Kaya. Pero, naanad naman ko. Sa bagay. Sa bagay. Dahil- Ayan, no? naanad na problema. Karon pa nun magproblema. Bago tayo magsimula sa main natin na reason bakit tayo nag-uusap ngayon. Pakilala muna natin yung isa't isa, no? Sino yung mga kasama sa Range 999, sa 999 Gang, syempre, di ba? Syempre, kilala nyo na, kapita-pitagan na si Range 999, tayo na walang iba. Yeah. Pakilala mo naman sila. Yes. Hello. Si Luis, secretary. Si Paul, manager. Si assistant. Si Fritz Baroy. And syempre si Chris. Yeah. Yes. Host natin ngayon. Yes. Graphic designer, man. Yeah. Sa Fuck Love album. And syempre si Derek The Card. best. One of the best. Music video. Director. And Panis. si Just A member sa gang. And Nakain. tabang siya sa Tigkaon Rap. Kanina ni. Kanya si Jules. Ako ganit. Si Jules, audio engineer. Yeah. Yes. So, muna kami. Gusto ko lang i-acknowledge si Carl. Pucha. Nakita ko yung music video, putang ina, parang isang buong team yung gumawa, pero di mo isang tao lang pala yung gumawa ng pucha. Nakita ko yung music video na isa, pucha. Lalo na pa kaya yung iba, di ba? Siyempre, ayun, papasok tayo sa pinaka-reason bakit dito tayo sa podcast ngayon. Yung Fuck Love album, siyempre, palabas na, abangan nyo yan. May may date ka ba? Kailan? Wala pa yung date. Siguro mag-meeting me next week and atang lang mo sa page and dito mag-post mi sa tanan. Ganahan ko i-post ang tanan. Ginawa ko parts. Normal ang parts naman Hindi, na. grabe yung Pag-post na siya, hindi ka ma-final na namang date after the meeting. Hindi, grabe kasi. Sa salo, bye. Akala ng mga tao, parang puro nag-ano ka lang ngayon, lumalabas-labas ka lang, di ba? Nagsasaya ka lang. Pero putang ina, kung nakita lang nila kung paano tayo magtrabaho. Mga ito yung sulti, di ba? Iba si Range, iba si Jed. At yun namang nakita nyo sa mga bar, sa G-Spot, lahat. Ayan. Si Andrew yun. Iba yun, hindi yun ako. Hindi yun si Range, hindi yun si Jed, si Andrew yun. Ayun nga, lalo na merong mga nangyari ganyan. Pero wag muna natin pag-usapan yung mga yan. Ayun. Hindi, pag-usapan natin parts. Hindi, wala ka kasi pera eh. Mahirap na. Yun. Ayun. Kaya nga, abangan nyo, Fuck Love, malapit na lumabas. Yes. I-announce lang namin kailan yung
labas nung album. Then ayun, no? Ano yung reason mo bakit nagawa mo yung Fuck Love? Pasensya na, nagtatagalog ako. Medyo tense yeah. kasi ko eh. Ang main reason nga nung nasuot na nabuo na ang Fuck Love album kay syempre tungkol sa tungkol sa mga na-experience na ko sa akong syempre ang main gid tungkol sa akong ex and wala na may sa akong ex, di ba? Ex na gani. Kaya nga ex eh. Unya, syempre alam naman sa kita kailag lain babae, di ba? Makailag itag lain babae part. Sa mga Cebu City. Di ba? Kaso lang, tanang babae man, di masaligan. Yes. Exactly. Yes, tinuod. Muna siya kanang mura lang siya mura na MU gani parts kanina na gani. Di ba mura MU, di ba? So like syempre dili mo ko mag private, dili na ko i-post na niya. Muna siya mga 2 months na may 1 month na. Pwede mo pangalanan yun. Ana ro. Sa album niya, Alangan minsan mo Siya- tinuod gina. sa album, 12 ka kanta, so 12 ka booking Sige next. mo, totoo. Dili sad bay kana ang ako na istorya dere. Ano? Yung mga sandal, no? Dili. Ang main gyud aning nasuot ni tungod aning kani mo ni akong cover. Mo ni ang cover sa akong kuan. Shout ni Chris. Siya yung nag-corner ni guys. So mo ni siya ang main guys. This one. Ay sa Great part, tagay kalmang. Tara. So ang fuck by X na siya. So mga X. Onya, diri ni mo makita yung kinsa ni sila. Kani si Corinne, si Kay, si Nicole, ug si Chio. Kani si Corinne MU lang niya, si Kay kay MU Rosad, si Nicole MU Rosad and si Chio may sige pinaka kuan niya nung yes, siya ang Siya Bida. siya Bida parts. Siya yung nandun ani. Mabuti na klaro, di ba? Oo. Mabuti na klaro. Yung iba dyan, MU lang. Pero pa nga sana nung ginagawa ko yung artwork, pero pa sana kasamang isa, di ba? Pero hindi usa. Lima. Punta ko sila niya, gitangtang na mo sa kay ang usa nga babae. Ayun, yun. Sinitchitay. Ayun, chismis ang puta. Hindi, totoo lang. Kaya ako as a graphic designer din, nilive ko talaga yung isang blanco para kasi parang medyo may may parang istorya na nawala yung isa. Kasama ba? Pero katong usa nga girl nga babae nga akong giswatan na to. Kay legit gito nga, mao gito ang feeling na to niya. Kaso lang wala niya na-appreciate niya pero kana Nasayop niya. oh man. Nasayop niya sabot. Oh, kay napagkikanta niya usa. Gusto ko sama ba? Hindi na. Tinanggal niya na. Nagkikanta usa. Pinakauna. Sawa pa na ko. Sawa pa ma. Aday na the parts. Ay na parts. Issue the parts. Yun. Yan. Hindi. Yun kasi yung reason din bakit nagawa mo yung Fuck Love. Syempre, di ba, may yung personal feelings mo, yung hindi nakakaalam dyan, may mga hindi siguro nakakaalam na may depression si Range. Then, parang isa na rin yun sa factor na nilalabas niya through artistic expression niya na yung depression niya mismo. Yun yung isa sa pinaka... Sige, busin mo naman. Huwag ka mo yan. Isa yun sa pinaka hinahangaan ko bilang artist, sa kapwa-artist ko na si Range, na nilalabas niya yung sarili niya mismo. Hindi siya, walang no holds barred, no? Kaya ba? Mo ni dapat ba? Lahat talaga no? Nilalabas no? Oo. Unsa way Dapat magpaka-ikaw ka ba? Way paki, di malaing, di ba? Basta siya Ako nga pagkatawa mo ba, kung unsa akong feelings, kung galagot ko nimo, lagot ko nimo parts. Kung na-inlove ko nimo, inlove ko nimo, di ba? Hindi na punggan pa yung baha. Oh. Ano na idaradaan na? Oh, ina ko nga tao, so basta. Yung iba kasi hindi nila maintindihan yung ganyang pero kasi hindi sila tunay sa sarili nila. Yes. isa rin yun. Pero meron kasing iba na hindi talaga nila maintindihan, pero sa totoo lang healthy yung maglabas ka ng sarili mong maglabas ka ng sarili mong feeling, 'di ba? Hindi ka nakakulong sa sarili mong katawan.
o nakakulong sa opinion ng iba. Oh, yeah. Ikaw mismo, Ay. ikaw yun. Kung ano yung nasa album. Yun yung dapat nila abangan dito ngayon sa Faklab album. bay. Gugmatanan bay. Sabi niya nga kanina, sa mga hindi nakakaalam dyan, no? Pangalawang take na namin to. Warm up pa today na Warm up kami guys. kanina. Ayan. Yung ano, sabi niya nga kanina dun sa previous na ano na record sana natin na ito yung buo lahat. Buo lahat to nakalabas sa Faklab album. Kasi 'di ba may plano ka next year na maglabas ng Faklab album part 2. Part 2, 'di ba? Yun, sabi mo dun yung parang ano ba yun? Storm Surge. Ito yung pinakabagyo. Ito yung pinakabagyo yung Faklab album Thank two big na parts. nilabas mo lahat ng saloobin mo sa album na to. Ayun. Ay mo kabala ka guys, mahuman na tanan. Mahuman na tanan. Mahuman na tanang kasakit. Basin Plano mo na sa na mo. tanan. Kay uban mo gud mo na sila nga. Sige lang. Mana sila nga. Sige lang agmaoy kanu sa mga mahuman na. Ya mag-release tag Minaldito. Mo na sila. Hero sa Nimoy. Hero sa Nimo. Asam tay ko lugar ninyo, di ba? Bitaw, asa di sa rig. Di ba pre? Mugiro din Kung tinobre. magkanta ko about babay kanang di ba kanang asa ambot wala ako sabot bitaw nga inanan sila kanang ako isuwat ra na ko kung yung gusto no as in daghan gyud ko kanta ako nga lain-lain nga klase akong kanta para aning basta di na ako sorry kay mga SPG parts wag yan. Hindi kasi ano eh, parang laging may masasabi yung haters mo eh kapag Kayo. lagi may masasabi yung haters. Kahit naman yung mga normal na lagi sila may masasabi, laging opinionated na kasi ngayon eh. Kahit sino pwede magsaad ng saloobin nila eh, pero minsan kasi yung iba lumalagpas na dun sa linya nila na hindi naman nila kilala yung tao, bakit magsasabi sila ng ganyan? Yes. Mo bitaw anang Jaglar go ba? Mo bitaw part kay dagang kay post about na ko sa internet. Dili ko mo post sa kita wala. Tangan balaka gud kay kabawta. Pero never na mag-defend mo kagaling nun. Kayo. Totoo. Bisag sakit na ba kanang puta ka na padung kumatog. Siyempre, makaunaw na kita. Bakit ka tawrang Kaya buka? naman yung dyan mo mga depindi. Ganahan ko. Ganahan ko nga kanang mag-live ko pero no need naman gud kay kaila ang mga tao. Kaila ang mga tao nga nasa akong duol Palibot. sa akong palibot. Ano manay. Kaila na good sila na ko mo nang kanang kita sila kana issue na di na sila mag-post against na ko dili Diba? mangutana sila nga naman to nga naman eh so Wala dapat. kaila sila na So, ko di ka kinahanglan mo explain. Di mo ang explain na ng mga tao kailan nimo. Tagti kami kailan nimo kung sa tinuod ba mis tanan. So ayun guys, no, alam niyo na, binabasa na rin siya yung mga comments. Oo nga. Ayun. So ayun, ikaw, personal na tanong lang para galing sa akin kasi ako hindi pa talaga ako nakapagpa-check, 'di ba? Pero nafi-feel ko na meron akong ano. Masama mag-self-diagnose, guys, ano. Pero nafi-feel ko mismo sa sarili ko na meron akong ganun eh. Gusto ko talaga magpa-check. Pero 'yun, bilang sa tao na nakakaranas din ng nararanasan mo, ano yung mga ma-advise mo dun sa mga tao na yun? Na dumadaan din sa depression, na may anxiety din sila, hindi nila makontrol yung sarili nilang nararamdaman, yung kalungkutan nila, malakas talaga yung tama. Ano ma-advise mo naman sa kanila? Mabagi siya ka-advise niya. ako Lisod yun siya, naglisod Hindi, siya. so far, kasi Bitaw, ako kung mag-depression ko ba kanang magtanaw ko sa amin nga naman maghilap naman ko music mama hug istorya ko music na sa Anton mawala naman siya magbalik na sa siya inana ra gid kabaw na ko kung unsang akong buhaton kung mo mag-anxiety ko ay na. So may mga nalalapitan kang tao ganyan. Siyempre, sila, kami naman nga circle bitaw, di ninyo siguro makita ninyo nga nami kuyog sa gawas lain, pero kung naami sa kami lang gyud naininggang ra gyud ang kamera nga tapo walay lain kamera gyud. Ayun, isa rin na bilang artist din ako. Sa totoo lang, nahihirapan na ako magsulat ngayon eh. Yung parang personal na question ko sa'yo is, ano yung process mo naman sa pagsusulat? Paano ka nagsusulat ng kanta? Ano yung unang ginagawa mo? Yan.
hanggang sa Paano magsulat? matapos. Kasi ang hirap simulan, di ba? Paano magsulat? Oo. Ang hirap nga simulan eh. Pero sa kanya, Pamaha. isang oras, 3 kanta na. Diretso din. Diretso sa boot, kumakanta. Yeah, pamaha panood ko. Nag-gibberish na siya doon. Tapos wala na, tapos na. Tapos sa isang kanta eh. Pero hindi ko nakita mismo kung paano yung process mo naman. Ano yung tumatakbo sa utak mo habang nagsusulat ka. Ganun. Ano yung process mo? Kanang ganing ko ano ba kanang inani kanang ganing daghan kay kung giwala ako na niya di na ko mastorya gani so kanang syempre ma-dream ba mo to kung sige lang magsuwat di ba so kung ang proseso sa pagsulat na ko kay yun sa proseso Kaya ito natural lang eh, no? Mood, bangod jagot. Ganun. Depende mo. Ole. Pero, ganun ka palaging nasa mood, na nakakagawa ka palagi ng kanta. Ang hirap ha? Inani. Kaya nang, usahay na time nga, ganahan jud kay ko magsuwat. Siyempre, muna si Range, 999. Mm. Di ba? Kung kay naman, akong family naman nako ron. So, naa sila dito. So, night time nga, naragin ko sa studio. Di na sila musud sa studio. Kung na ako sa studio, di na sila musud ba eh. Kaya sila mga tanan makadungog ra na si mama nga makadungog ra na siya nga nagsuwat ko sa studio di ko nila sa mukon. Kanya, syempre mga Hindi, ganun kasi naririnig ko dun sa iba eh, kapag gaya nila Sinyo, di ba? Kapag nagsusulat daw sila ng pang battle nila is parang walang istorbo sa Dili. kanila. Anong ganyan. good bro? i-explain rin kay Di ba? Eric about Kuan na musuwat ka nam time nga ganahan ta musuwat na ta sa mood musuwat pero daghan ta yun na. Mga daghan mga words niya sa tong utok ba pero di na tumaari di man na. Di totoo yan man Diba? ano ko. Di ba mo na unsa makapalibog na to unsa pagsuwat. Siya nasa siya sa mood nga kanang walay ginahon na malipayon siya lahim siya musuwat. Og makasuwat siya ning malipayon siya puno kalipay tanan. O paminaw niya kanang sa dili ka na di siya broken hearted. Nala siya problema ron nga natin man ano bang na gamay conflict siya mama na problema dito sa ilaha. Muna diyan ni pungaw. Di siya kabaw mo express good sa kanang mo explain na sa kanta noon kabaw siya. Dali niya mo na makasuwat sa largo. Bali ang iya yung pagsuwat di ay kinade sa by feelings. Oh, dali lang ingon nga kung nisuwat kanang ko musuwat ron kinabuwagan ko ron dili. Yes, so Kanang shoutout. ko musuwat ron kay nani Kaya, awa anak. dili lang, akong artist, dili lang basta, suwat lang. No, dili, tagaan na itong feeling sa music by para, syempre, makasabot ang mga tao nga naminaw. Diba? Ma-feel nila ba? Mogay mo kanta ko ka ng feelings yun ba? Imo yung diba? Imo yung hatagan ng feelings. Syempre. Para, Pero magic din yun, no? Siyempre, kasi nagsusulat ka lang ng para sa sarili mo, tapos parang biglang nagre-relate yung tao sa'yo. Oo, di ba? Biglang nagre-relate yung tao sa'yo. Na, nakamay Yun ba? din pala yung nararamdaman nila. Parang ganun. Kasi ako lang, nung nagsisimula ka pala, di ba? Nung nagsimula ka pa mismo dun sa papuntang yung kinabuhi. Alam, marami nakinig doon dahil sobrang relatable kasi. Lalo na yung umiinom ka tapos papasok ka sa eskwelahan. Oh, Ano ngayon kung umiinom ako, di ba? Papasok naman ako sa eskwelahan. Maraming ganung tao di ba? Siyempre. So, pero ang pinapakita mo dun yung humanity behind the art mo na, di ba? Na, tawag dito. Parang, yung perspective mo is perspective din ng karamihan. Pero gumagawa ka lang din about sa sarili mo. Hindi mo napapansin na relevant din pala yun sa ibang tao, di ba? yes. Mong makarelate sila kayo, syempre. Di ba Tinuod sila alien tao na tanan, di ba? Ya tinuod sa jut tinuod. Oh, inaana Wala mo man ka yun. wala ka nagpakaroon ingnon siya. Muda siya suwat good wala siya nagpakaroon ingnon ba dito siya suwat ana, di ba? Sa inabi tay mga kita ikaw musuwat ka ako musuwat sad ko. Nabi time nga ganahan ta nga kanang inabugi mo lang man bisagwa di jud really tabon na to No, pod. no. Di ba? Batig Di mo siya nana siya mong anong mapituhan ta nakasuway ta uwa magbaoy ta siyang kanta jag malipayon ta kay tungod tinuod bang gud pwede sa may tabo na to ano ba or nabatay amigo nga na inato di ba wala makarelate Parang sa siyang J. Cole kanta style. oh. May nagawa ka na bang kanta na parang naano mo na lazy writing yun? Yung parang ginawa mo lang dahil ginawa mo lang. Hindi dahil wala. Lahat talaga ng kanta mo is Wala, tanan ganda na ba tinuod. Paminawa, tanang lyrics, tinuod na tanan, way boat, Sa tanan akong kanta, tinuod na tanan. Tanan, pila akong kanta sa YouTube, daghan kayo eh.
So sa Fuck Love album, tanan nga lyrics ana is Tinuod from the heart parts. gina. Yes, tinuod pre, walay ka lang bot-bot. Wala, tinuod pre. Saksi yun, saksi. Saksi na sila oh. Time ako saksi ko sa muna ng kanta nga. Ayaw na ko ilara kana na. Si Duga na kay usa ko magatod-hatod niya. I know, Ilara is part of Fuck Love album. Yes. And Part na sa paklab album ha. Sa- Usa ko magatod-hatod niya, inana niya. Wag sweet sila nga. Mag-away. Di siya ka na drama. Libog yun. Oh. Libog ka siya nga babae. Pero February ganahan naman siya. ka, di ba? Ha? Kay ma-challenge ka bragag Oh, man. di ba? Niya, kato nga babae man, kay focus mo to sa kanang eskwela ba? Niya, ikadto na ko niya sa apartment nila. Magsigir tag study parts. Di ba? Niya, ako sa mukha, hindi ko matawag. Bayag bag! Bayag daw yung bag. Kasama yun dun sa album na Sweet ano. cake, kustanan Yung nana sa album yan. Yung pangalan ng babae na nandun. sa artwork. Mo to siya, Yan yun ako yan guys, sino ilala. dun? Sa ang title na natin gisgutan ron. Ang title. Ayaw na ko ilala. Ayaw na ko ilaro. Ayan o. So, ano yung tingin mong pinaka-flagship nung album? Flagship na kanta? Yung pinaka-dapat abangan nila na kanta mismo? Yung palayo na. Hindi ga. Yung apat na... Para sa'yo. Apat na, konektado nga music video niya. Series, yung parang mini dapat movie. niya abangan yun kasi Ay, Bisaya hindi lang. nila masabtan Ah. o dili nila isunod og tan-aw. Dapat mag-una din sila sa unang Una. para makasabot sila. Mo para Ay ma-feel jud nila. para sa mga Paul. Pero sa to kita nga mga nakakita ako nakakita ng mga Yes. 3 music Yes, videos no. Paul. So ang kaning mo tanong ako dito sa inyo unsa man yung na-feel? Ikaw ako mag-question ko ni Ray kay si Ray na ni pamilya, malipayon ng pamilya. So pero unsa man mo na-feel after no pagtanaw sa music video, pagdungog mo sa kanta sa Fuck Love album, di ba? Yung kanang siyempre kanang nahitabo to malipay ka ba? Malipay kasi mga amigo ay nabuhat niya, di But ba? ang message, the point is, Yes. unsa ang message sa kanta para nimo? Unsa pag na-feel nimo pag kita mo sa video? Ma-feel uy manindog yung balibo uy. Nya kanang di sago lagi. Bakag magmaoy nga nalipay kanang og imong imagine nga ikaw to ba? Sakit. Then imagine sa nimo magtan-aw ka na ba nga di ka katuo ba nga unsa ra gud sa una na umigo So, na masabot nimo bisag no kompleto ang pamilya, malipayon imong healthy imong relation, imong Magmaoy relationship ka? sa imong pamilya. maoy ka. Magmaay ka pag kita ano yun. Magmaoy. For me, Anay. Iktan-aw nimo sa muna sa Move On Part 2 kana gyud. Move On Part 2 iktan-aw nimo. Kanang tungod sa kanang sa beat din sa kanang sa mulo to igapak sa tungod ba. transitions, Likuli ka na, ko ka ng... Nagpaluto ka ng... Nagpaluto ka ng... Papaigon lang kalit ba? Kay kuhay ko gani kay bisag ako gali kay direct ko sa video gani. Nga while giingon niya while giingon niya sa kuha ang story sa mga sa music video na mo. Kung sa kasakit. Need na ko na siya kanang upat ni kanta. Ako nang gikuha ng 2 ka bulan yan. Need ko ug ang 2 ka bulan i-feel na ko na masad ko kay di man ako ma-express dili na ako mahatag sa video. Ang emotion if ako mismo kay dili ko kuan mismo dili ko fulfill gina ko nga ako gyud naramdaman na music video. So pag ingon niya nga ang video nga ingon na ng video mo na siya, so kailangan need na ako nga ako i-adapt akong self nga mo fit in sa iya nga music video, mo fit in na niya murag gali siya siya That's dili the Buta yung Karma. gagulingon asya para makasabot. ni kuan ko siyang kalag murag ni hulam siyang kalag gani para na ako para murag Gets. akong gi-sketch na gid dito need na akong inani nga feeling kay para mo gi mapakita kung unsa iyang gistorya ako may mo vision para sa mga tao na mapakita sa mga tao ngayon nana Kaya ang Yara. sa 3 music videos nga nahuman na grabe jud kasi makakita pa na mo para sa mga nakita karon grabe jud kayo kasulid. So explanation pa ni Derek Carl, di ba? So para ma-feel niya ang storyline nga hatag ni Rain sa iya need pa niyang i-feel og 2 months. So unana na siya pangandam sa team. Process ng trabaho. dagan ni kong gikuan Iya dyan ang ginagandaman tanan mo na siya ni. Istorya ba, Roy? Katong night, one time, atong one night dito dahil. Okay. Natulog naman niya.
imong pa music ang move on kung imo adto na tayo ikaw Ah, Cebu. oo. Imo shit. gabi ganang gipa music. Tibuok gabi eh. Para ako siya ma-construct gali while natulog ko kay live na if damguhon ka kung unsay pinaka last nimo nga nadunggan mo bina mo sa mga Realize ka. ma-instruct na nimo ani pag-augma nimo ana so dili man gyud tanan ang imong nakuha inig ka mata inig pagmata nimong kung sa imong nadamguhan pero naa siya imo ra og gagmay nga mga imong nahinumduman gyud mga imong ma-pick gani siya dito sa imong dreams gani. Well, ga construct ka dito sa imong dream nga kuan nga paminaw ka sa music before ka matulog. Oh, pero pre, Lucid dreaming. ga-expect ba ka Ano ba? Discussion is for you. Di ba pre, nag-expect ba ka nga kaning kanta is apekto ginis dili lang sa mga broken hearted especially sa tibuok katawan. Nag-expect ba ka na nga kuan nga kay sa unay bawan ikaw nagbuhat na kanta sa imong experience, sa imong na-feel so nag-expect ba ka nga para sa kaning kanta dili lang ni para sa pareha nimo nga broken hearted that time Para ni sa tanang tao. para sa tanan di ba? Para ni sa tanang idunggan pa kay makaminaw ka sa music. Kana. Sa mga nay mga hinanakit. Yes. Samot men sa palayo namin grabe. Tayo. Tanan na ako gisendan namo koy mga syempre try ako gipatan-aw ang palayo na nga music video kana usa una nila mastorya man limbaut akong balhibo kay na ako. Kay Ram, sindan mo. Yes. Si shoutout ni Bayo kay Ram. Ako siya gisendan sa akong palayo na and i-reply kay international shit. Legit. Totoo. Kuan mo gani basta yung nana gani kay ako nga pagkatao kay happy ra jud ko ako siyang gingnan katong first ako di ko na Di, karon- G, happy Karon ra ba ako. ako kasuway pre nga karon nga shoot nga murag Something, nay something nga oy dili ni si Carl da murag lagi Serious mo. Kano sa Yes. na? Kay Unsa nga shot, unsa nga shot? Karon nga. Ah, gan. Kabantay ka tong nasa sa sakyanan niya kanang nakatuon siya mao ito. nagpalupad siya sa drone ba niya kita sige tayo po nga tawa ato yung ano Nakatuon na siya mawi Igor siya mo dili siya mo sa boy part. Nya apil ba niya pirmi na to. Oh, di ba? Kato kay work mo. May something ba? Naaji Kay something. kuha man katong last gani katong nata sa Sundance. Kay katong niana ko ni share tas ta katong well gainom ta ni share ko nimo na ko Yeah, J about dili life. mo ko nga nanay ko nga classes pagkatao kay happy ra jud ko nang happy vibe tanan niya. Ang tod nga naabot ang nasad ko na problema ko kay duha ko kini nga music video 2 months gid grabe gid ako na ko gisakripisyo ani nga music video sa 2 months wala ko ni dawat og mga bookings pa minana ba para mo-focus ko sa iya nya. Oh, shit. Ang tod nga niabot mga problema inana dito na ako pod nga na fulfill dito na ako na kuan jud og tama ng music video nga mao gid ni siya gid ay. may rason na di. Kay dili man ako ma-feel atong una god. Ako siyang ma-feel pero dili gid siya ingon nga ma-feel gid ako siya nga internal galing nga ako gid mismo nga 100%. pagka-Carl gid ko ba. Ako ra gipakita nga ako nga pagka-Carl Trabaho lang. pero Line of duties. ako ra gikuan nga need ko nga mo ambak ini ba nga dili nga pagka-Carl ba na Explore new oo. world na gani. Nya mo to yang gi share na to need yun ng inana. So ako to mga 1 month to kapin kay ako ba yung gi feel gyud nga inana so mura po to nga akong hinato ang kuan ang mga ratsada pud sa music video. Pero wala ka na mo buhat di na may tabo ang 3 minutes sa tulo lang ka music video nga nakita wala po kita sa move on nga clips. So grabe ba Kita lang sa move na ina. Grabe gid grabe. Sa baan ako kanina sige. Oh! Sige kung react ba? Indot kayo. Nag-shot, indot kayo. Basta wala bisaya ra. Basta solid gid. So si Rere nakasulti siya malipayon na siya na si pamilya. Na yung mga anak malipayon jud. Kani kay broken hearted ba gid. Kami, jud kana may makabili. Tabo sa yang kuan gani sa nahitabo siyang love life niya. Iyang gikanta niya after na maminaw na ta na after mo paminaw diha nakakang makita nimo ba nga nana kanang sige sa murag nagin na siya moral lesson jud ba nga sunod dili na no Ay na may sample sa palayo na no. nana sa palayo na Kay kalatan na ni palayo na. Ni mo. tungod kay wala na Hindi, ikwata. Hindi, isa sa kanta po na nasa na Jago atong kuan katong
Wala mo to sa pa-club. Na sa pa-club. Club. Naa. Part 2. Naa sa pa-club karon. Usa nga kanta? Pauli na palihugin ta. Kami na kumis sa huli pagkadlaw. Baho mo ka koy mo at iman ninyo ta. Timong ko yung imong ex kapag ganin yung nyaw. Putang ina. Pero guys, dapat yun yung... Hindi, basig. Pwede mo mangutan na ba? If kinsa na siya bayhan na. Pangalanin na natin. Sila. Hindi, ikato dapita din ka. Hindi, sa nabaw naman story kay kanang ano sa story kay sa mo. Na asa ka nga music, asa ka nga song naka-relate gyud ana. Part sa Ito ka to. album. Katong gi. Unsay Sa Sa title to X ang title ato no. X. Katong kanta atong ang kanta ganyan X title ato. X to. Mm. X pero dili siya kuan. Duha ka X more. Dili ka gyud. Dili tong Lahi mo ng X nga ganahan pa ka magbalik. Katong X di na gyud, di ba? Ikaw ka X. kung unsa man gani mahitabo. Pero, bitaw guys, sakit juga yun ang hitabo. Pero, okay. Ano to, mag-focus na ron sa pa-club niya nga. So nasa Paklab album natay release ani nga 4 music videos right. So ang first is Still you. Still You. Still you, baby. Yeah. After so bawal din siya tanawon dahil kung di mo magsugod dun sa bali series magud ni siya. Hindi niya maintindihan. So di mo makarelate dun sa whole story sa 4 music videos kung di niyo subayon jud. So Still You, Move on. Move On, Move on part 2. then Palayo. Palayo na. so mo na siya palayo na. Okay. So, Kumbaga sa Netflix, di ba parang kailangan sunod-sunurin mo yung series. Di ba? Oo, Yan, hindi naman pwede mag una ka sa Di mo maano. Di mo so sa title pa lang daan nga Still You, nganong nga unsa sa title Tatawa na kagad eh. pero sa title pa lang daan nga Still You. Asa man nagagikan gid pre? Kana nga song, dugay na kay nako. Kauban na sa Amor EP. Mm. Mao na sa Ox nako. Okay na ka. Ana sila kita oyer. Kauban na upat na Amor EP. Ang Amor kay meaning ng Amor kay love man. And love man to na akong ex. So na syempre. Onya mo na siya. Still you. Adios. Ox nako. Ikaw ra. sa still yung bra kagandahon Mo na siya ko no. upat. Ha? Bra kagandahon Oh, ba? sige nagyapon ba niya? Moto ako siyang gikuha ang Still You sa akong Fuck Love album kay syempre moto siya ang Kinakauna. yes, moto to siya So di moto to number 1 para Okay. di ba? Yes, di ba? Siya ang sugod. Then move Diba? on. Yes, Still You Move On. Mo na siya siya pa lang giswatan na kanang upat bay. Kaning 3 songs siya ang giswatan na Move On, Still You, Move On part 2. Ang palayo na tanan na ni, general ba? Tawagan na, di ba, Pai? Ana, para ni sa tanan. Pamilya, Kaning palayo- barkada, oh, tanan. Tanan. Ang palayo na para sa pamilya, barkada, uyab, Mura tanan. uyab. Oh, kana. Tanan. So, mo na siya. Ayun, so yung nangyari, parang masasabi mo ba na yung Fuck Love album is parang karugtong pa rin siya kahit paano ng Amor? Oh, syempre. Dahil dun sa Still You. Kolekta gyapon siya tanan. Kay. Si tawag ani. So correct me if I'm wrong, Still You, Move On. Then Move On part 2. Yes. Tapos palayo na. Yung ang Move On mo nakatulong trending, right? Kung nigawas nga clip sa Facebook. Actually download din na gina sa YouTube ganit, di ba? Na YouTube Kung na na. copyright na gikuha na sa uban, di ba? Pirated Na na lyrics gani. mo na siya. So, Kaya din i-views so, to the kay sa sige pamasa na ko sa mga 100 ba? comment magudan na magud. Suroy. Sa sige pamasa na ko sa mga comment magudan na sige sila paabot ang Move On. So mag-release pa rin una og Still You, Dayon before Move ang On. Move On. So, Para siyang 5 stages of grief So, gan. kung saan ninyo pag-relate sa Move On, o kung di mo matanaw sa Still You. Still you. So, Maabot Still lang niya You, inyo. Move On, Move Part 2, and palayo na. Para siyang story talaga eh. Sequence, yeah. Ay, Ang move on na gani lyric video.
Oo, Smart pa sila, memorize pa sila. Nakakita ko sa kasuwat. YouTube, nakakita ko sa YouTube. So sa move on, ano yung pinakalas na move? Ano yun? Move on. Palayo na. Palayo na. Oo. Doon na yung parang acceptance naman niya, di ba? Yeah. Una parang Andun. galit ka pa, may ano, parang gusto mo pa bumalik siya, may nagbabargain ka pa, 5 stages of grief no? Oo. Yun. So, Ayun, yun. Nga pala sa mga role natin, mga bilang ano, nasa syempre behind the scenes ng ano ng Paklab album. Si Julius nga pala, sound engineer, di ba? Sound engineer ng Paklab album. Ano naman masasabi mo tol sa ano sa Solid. Oo. Manibawat ka di mo balahiboy. Kanang magtanaw ka sa video. Hindi pa tinatanong kung anong... Sige. Elaborate. kasi Gago mo yata yung engineering natin. Mga tinatanong eh. pero Wala na mong pero ano sa yun. part na kanang presentations ay preparation ninyo as a team. So, how is it unsa ka pait inyo ang preparations before ninyo na succeed ang 4 music videos? Daghan. Since part man jud ka sa team na nag-prepare. About lang sa gamit, dahil cancellation. Abot na tas pait, gikan na tas sa Like nindot-nindot what? na. Unsa pinaka grabe jud kay nga cancellations on time or like unsa man? Like parehani sa move on. Pagkaugmaan na then ang music video karong gabi kay cancel sila sa studio na ba. So napangitaan nagyapon na magpaagi kay naabsad may mga extra gamit at least na kumpul-kumpul na mo tanan. Mo to. Anay-tabuan na nag-DIY na lang mi Oh. sa dito sa game house. Sa game house. Amo na lang ipangitag paagi para mahimo siyang Eh, studio. padayon ang mga tanan o kung sa mga struggle. So, ato ibalik si Julius, audio engineer. At the same time, siya ang nag-handle sa mga preparations po sa concert and sa ato ang music video ng igama sa 4 music videos. So, presenta ni Luis. Since siya man ang secretary, siya ga-coordinate sa halos tanan. Sa tanan. Oh. So, Struggle yan, Bars! Sige lang. unsa man jud ka pait? Pila ka sleepless nights ang nahitabo mong gitara para gamay ang music videos. Sa pagkakaroon, wa pa manahuman. Ugma sleepless night ya po na. Mahuman na siya, kung mahuman na ni. Yes. Ano na siya. So, Pero after mong gud nimo makita ng kuan mawa Hindi lalim, hindi lalim. Hindi jud lalim. pwede mo man-narrate from the start since unsa first yung gibuhat nga music video is palayo na Palayo. ang gibuhat Balim ang gud gibuhat kuan guys, balim mig sequence. Ah. ang gibuhat na to na Nako na, palayo na. Balay na. palayo na after so na Move Move on. on part 2. move on Move on part 2. so pwede na ma-sequence ang mga mga nahitabo gyud na ang mga those days Yes, na- si Ray kabawsad sa tanan pangitabo kay Oo. sila man ang sila sila ang molihok. Sila si Ray magkanang moadto, moare, mo si pwede niyo ma sila. paibaw sa mga tao unsa ka pait ang inyong nagian. Sa kansa, move on part 2. Di sa Ako, palayo. hatod ako ninyo to. Kini sa palayo, ang struggle na yung palayo, ang model kay namo gid siya kanang chismis nga ni kuan. Pero mo Palayo. sa palayo, oh. Okay. Naglisod mi og kuha pangita og model na shit nya natoy ang kuan usa ka establishment company ba na ang tawag ana nila na gi-offeran mi 150k nya ang Palayo, model- move on man na parts. palayo mao na sa palayo. Wala sa palayo. Palayo na. Sa palayo. Sakto na, sa palayo na. Move on. Oh. Di, sa palayo na. Di mo man first na tong kuan. No, sa move on. Move on part 2. Move on part 2 ba to? Sa tuloy. Okay. Sorry, go dito ni Kuan. Move on part 2, palayo na part. And then sa mo jud na yung pinaka-struggle jud kay lisod biya mangita og kanang kuan dili biya ta. Yeah, timing man to, na-shoot sa usa ka babae. Di ba? So, syempre, ang mga agency ato wala na sila makita niya. Oh, Wala yung babae. So, Oh, ilang hilubos-lubos. ilang Take sila advantage pebos na sila na, parts. Wala na. Ana sila na mo, oh. Ana sila na mo nga. Kanang, wala. Kanang, dili na, ano sa kita gingon, Luis? Nana sila nga kanang
Basta ang chat na Kay Bobia kay ano sa. Bobya ka sir nga naka-issue ana. Dili. Kay Bobia ta sa balita ron sir nga nana nga na tungod sa issue mo nang base maglisod na jud mo ka ng pangita ug lain. Video, makita mo sa mga tao sa kabongga, sa kadako nga kuanon sa grabe nga production ng nabuhat Nope. Dili, grabe nga production. Kundi, kuan, kana si tawag kana. Ang dili siya, grabe kayo. Independent. Ako dili man. For me, nakita ko sa music video. Naining gang rata na yan. Oo, nakita ko sa music video pero Tungod na. bitaw guys, nindot kaya Di, anay. tungod ni Carl. Makakita mo sa music Tungod video na. ha, pohon ma-release na. Di mo Makita sila. Dili mo magtuo. Makala sila nga. Production Oo, na. kana, Pagtanaw mo lo. Ah, Isa so, so, DIY lang eh. Pwede no? na to, pwede ma-scope sa kadaghanan Yeah, kung the best. pila gi total expenses best. gila nga music Card. videos, for music videos. Kanina pinakaya ako. Bisag ka lang, number of digits lang. Kani ito may alam eh. Pila ka digits lang ang nagasto nyo ano nga music video nga. Magkano daw yung nagastos bay? Mga total lang, estimated lang. Sa upat ka music video, pila yung nagasto nimo. Digits. Digits? Wala ba pila ka? Uy, Pila ka digits. uy. 7? 7 digits. Oh, nya, kinsa ra gud mi, Bisaya ra gud mi. Di Baka ba? may mga kwarta gud. Bitaw kanang Hindi, basta makita mo sa music video no, i-release. Makana mo nga. Lo, biyan yung Dota Production lagi kuha. Dagan gini sila galihok ba? Pero Gusto wala. ko nila ba? Pero mo matutanan. Na, kami unsa nakita nimo karon? kamera. Ito ba Naining gang, naining, di ba? Nag-expect mo nga si Carl is a director. He's not only a director lang Siya mo shoot. Siya mo prepare. Siya mo shoot, siya mo prepare sa mga lights. One-man Siya mag- army, ha? Oo. Makita niyo sa BTS sa Move On, makita niyo gianan niya si Nino, gilubag niya dito. Siya tigana. Og syempre akong pamilya tabang sila dito. Nga nakasuportive akong All pamilya. around. Bay. All around. Kami ra bitaw Pero yung makita ka sa tinabangay. music video ba? Makaingon yung guys. Full production nilang gikuan. Oh, di Gikuha. ba? Production ba niya? Solid. Na. Sige lang. Makita rin dyan ninyo. Basta 7 digits bay. Mabuta rin nyo. Excited. Kaya ba mo sa una bay? Nakoy amigo sa una nga. Nasa yung music video bay. Yang gasto kay 100,000 biliba lagi na ako panghambog ko sa una. Ay. Ano ko, pre, taka na music video. 100,000 lagi na pre. Nya wala ko nagdahom nga pila ka tuig ba nga. Mas Nanasan. mali kayo kung gasto. Ano ba, di ba? Wala men. Wasan mo pantayi ba nga? May bulag ano? Kayo. Kaya bisag sa move on bitaw, itong last, nagtanaw ta sa itong mga purma dito, sarugod down to ay, di ba? Kaya. Tanaw, need kita tanaw ng, Sa una bitaw Oh, guys, yagaw na. para makabaw mo ha, nga dili tanaw ninyo namo artist inani ako kita magkabaw 1 million views in yung music mo na din mo nga inani no dili gyud as in struggle sa bitaw may kung asa mi mangita og fans para ikabayad ana di ba? kaning album. Kaning Agi album, ka bay. 2 weeks nga. Wala ka tilag lami. Pagkaon. Way ka Iyon lang gud na mo nga di mi mo bangon. Mo bangon mi gutom man. Wala ka no kusina. Di na mi mo bangon. Ignan ta mi ports tanang ta dali daw. Ang among technique, udto na may mata. Para makasibsib. Tingog lang ang pamahog pa ni udto. Ana mo na siya. Mo man imong timailan ni Range. Basta kani mamukaw na siya nimo buntag. Udto, panihapon, nanay ko, tapos udto lagi na siya mamukaw nimo. Wa mo pamahaw sana. kayo kay kuan ko bay kanang basta music video isgutan like kani sa project isgutan like sugal gyud sugal parts Hatag tanan. tanan parts hinugdanay balag di ba inana ko ka unsa nga na dedicate unsa nga na Dedicated. yes inana ko Di mo Committed. Di mo mahadlok mabalik sa ubos guys kay di ka midiha. Napagigihapon. kayo pero dili na pwede Pero Oy Luis, pero dili na pwede mabalik sa subos gitagan gitag kuan obligasyon gasolina oh di ba gasolina sa akong auto duha gud ko ang auto ka oh Pero kung may tabo, May may kwarta. mabalik may subos, Pero- anay anad na kita nay. Kaya- Sa yun lang kaya isa kag balik. mo na dili Jimmy mahadlok Ano na na kita? guys. Alam na yung ways. Oh, Alam abaw mo na, paano oh. makiat. Nanay Maxim ko doon, ngunit magbuka. so unsa naman Mo sa kinan mo no. Pre, duha ka auto pre. Nagpitutok mo na. Eh, yung plano sa ano naman, di ba,
Siyempre, album launching, di ba? Yes. Ano naman yung mga plano sa album launching yan? Exclusive yun, bay. Kanang exclusive pro to niya, mga 150 katao. Pila kayo is? 150. 150 katao Okay. lalagaw. So, hindi siya talaga Dili. sa ano lang. Dili siya Mali- public, private siya nga po. And ang mga invited Pero may syempre, posibilidad niya na makadto fan. yeah, syempre, kanang fun, yun. Yun. So, 150 ka pan. Wala. Hindi naman siguro. Or wala. Di ba, Dili, exclusive lang ba? ano, siguro, Ikaw, ano yung tingin mo? Dili na, dili. Yeah. May plano ka ba na? Slot like 50 katao. ano na siguro, okay. Mag-album 20 to launching. 50 ano pa siya. Pero wala pa na finalize. So invite sila. Mag-album Pwede din sila lang. katanaw dahil posible din sila katanaw sa album launch no. Mag-album launching mi diri sa Cebu and mag-album launching sa Manila. Damn. Yes, kayo. So, muna ang plano nila sa Believe. Shoutout Believe. Believe Mo music. na karon Yeah, thank among you. panggitan, among gilihok ron kay man naman may sa music video. Nga, ana, Album launching na po. album launching. Album launching. Mm. And, muna, dugay kami nag-prepare sa Paklap Maganda album. ho. Mga So, 8 sa- months siguro. 8 months, putang. Sa una among problemahon wag yun no kung si suoto na mo niya kay manglaag na sad mi. Karon Trabaho. Kay eh. saon ni album launching na pud sunod man na music video tanan ana. Buang na. Ayun, mga pasasalamatan mo. Oh, Para sa- syempre gusto ko magpasalamat. Syempre sa nagpalikod ani nga nagpalikod ani, ano sa tawag ka na par? Team. Yes. Syempre magpasalamat ko sa team and syempre kami tanan nga nakita ninyo ron kami ang mga naglihok dire and nagpalikod na mo shoutout sa Believe Kuya Weed. Yes, nila Kuya Weed. Shoutout nila Kuya Weed. And wag na sa Believe, syempre sa mga nitabang na mo, syempre sa Ingso Tattoo, Infamous Tattoo, and Bang Smile, nila Doc Kier. Shoutout Doc, and isa pa. Sa mga locals nga Yes. munitabang na mo sa atong nga tumi Siargao. Siargao, yeah, shoutout ninyo brother. Shout out niyo guys. Kayo. Surf and Shot Siargao. Yes. May Kaya sila. pahuwag Sa nag-decorate, basta Welcome. sige lang. Sila Mama Rita. Yeah. Syempre sa akong pamilya. Shoutout sa akong pamilya nga ni Tabang kanang always na sila sa music video kanang always sila support sa akong mga Napaka-supportive. kayo ba eh. Bilang lang yung pamilya ngayon. Siyempre ni Paul, siyempre sa tanan din ni Paul, ni Luis, ni Jules, ni Just A, siyempre ni Derek Carl, ni Chris, sige ko pangulit ani kay siyempre lahi magkabilang mundo man nasa sa Cebu pero magkabilang mundo kay matugi siya buntag naman. bali ako. Kunya ako mata mo kung sayo kay buntag alas city Morning alas person, 6 morning person. Unang mag-chat ni sa'yo sa buntag mga alas 6 mga na siya G, matug sa ko. Kay kuan lagi siya. O ba na pasalamat sa dahil ko sa kuan sa Damans Catering kay dito sila mo dawat na ba kailangan ni na sa pizza niya. Ana pasabot explain na nako sa music video na ni ani tabo atong first catering. Rinda to istorya ng struggle. Istorya sila pa. Kay kuan na ko nakuha nga catering. Okay na tanan gyud plastada na nakadaw na may 4K tanan nakasinabot na. Karon pagtungtong sa pizza 4 ni update nabasa na mo udto buntag pa sila ni text udto na mo nabasa sa ako misis ningon nga di sila kadayon kay na disgrasya kuno ang ilang driver na ba na yung mga nitabo nga kalkalit ba nga wata magdahom pero ato imong gisulti ganiha nga ang venue kalitlag Oh, cancel ba yun? alas 10 na sa gabi gi-cancel ano ba Nag-cancel sila ng PM niya. studio na di ba Kung na. ang professional kay Di ba ba? Kaya. ang ako kasabot ako kay na disgrasya mong god ana karon nangita ko pero nitabang gyud sila pre bisag di awa na sila ka nakakuan nakatag sa catering ni ana sila nga di may kahatag sa catering pero lechon di ba mo order na mo lechon sila tong lechon Okay. yan ang pagkaon sa Damans catering tanan salamat iyo Wala. pero kasi nay wala Siyempre, wala. kasi may mga pure listener yun nimo nga gapaabot ba nga di lang sa ka masigmaoy di ka masigkalipe basig gapaabot sila sa imong mga
Imo iko mga sinulbahin. Yun. Ana. Na. Kay dagan mi nagpaabot na mga Narinig ko yun. Ayo, Putang pre, di lang na magstorya about. Ay, di na to istorya nila kung unsa to. Unsa, mga plano. dili. Siyempre, makabaw niyo sila. Di ba? Ayaw, wala. Ayaw ba kay at nga dyan dyan Ah, Oh, di ba? cut. Pero wala mo pride to bitaw pero may mo na atangan ako bay. Kay ako nga tao, basta solid kaya akong mga solid kayo mga liquid. Substance. Dayon kaning kuan galing sa tinod bitaw wala may plano bitaw wala pagay may airflow. Airflow daw yung mga plano. So, guys, kanang basta atangin ninyo. Ayaw sa ninyo atangi ang puhon. Ay, wapa na. Kanisa, oh. Kani. Paklamal mo. Guys, Ay, hindi niyo sabi, ni Like, promise, atangan. promise. Hindi niyo Worth atangan, it yun, guys. worth it. Kay kabaw mo ano. Basta, grabe ang struggle. Hilak. Unsa pa? Basta, Singot. di ba, no? Napot pa mo sa punto nga para na makashoot mo na mo pamiliti uli. Kanang Di ba? grabe gid kayo. Grabe bitaw kung nalay ka nang kung ano ang Ginoo ba kana na siya kanang Sa replay lang, replay. Kamera sa langit ba niya. Replay ka nila. Pakitara ko ni sila kung sa mong struggle. Di ba? Inana ba no para makabaw sila kung sa ka-solid. O niya ang mga tao, di ba? Kanang uban tao dira kanang sensayon na migbasa social media niya. Kanang wa sila kay bawo kung unsa kalisod. Kalimutan, kalimutan. Kung unsa kalisod. Huwag kalimutan. Among kaagi para lang makahatag ninyo og kanang syempre lami more kung sa pagkaon ba lami ang pagkaon marang inana gani pre. Kaya ako nga tao pre ambisyoso kay nga tao dili ko ganahag Di ka Di- pa di ko- makontento. dili So dili dapat ko- dapat lang jud, dapat ana man jud. dapat dili lang kana ganing kana dapat dili kanang ay okay ra ni dapat dili na ana dapat okay Okay gid kayo, kayo kana okay dapat kayo na. mo gina akong kuan pre. Mm, Di ba, nana siya pre? pagkatawag Dapat yun. okay gid kayo dapat Di ka ba solid na makontento? to bay dapat makitaan sa mga kana ganing mawa mo kita sa kalibutan pero magpabilin gyapon imo- Legacy. yes kana Yung legacy. kana, pre kung ano ni kami inani ni among style mong good dili mi kana mag-shoot mi didto nga lugar dili mi mag-post nga nag-shoot mi didto amo ipakita nyo gainom mi gawalwal mi didto Para i-judge mi ba? Ganahan mi i-judge mi. judge lang King di koy ba? mi sa inyong pananaw ba pero katrabaho mi ang uban tao adyan sila kay bawo bitaw nga nag ato to Siargao nga wala party ra mong gimaindi parts guba kanang tanaw nila uy wala na ni Laago ba, laago ba? Pero, no muna ang mga bashers makaingon sila nga naginadik ni wala na ni sapi wala na ni ani wala na ni ano kay tungod sa ilan nakita sa social media ayaw mong tuo sa social media puro na bakak tanan kay halos tanan tao pinastikay na lang sa social media, di ba, pre? Di wala di tinod na, wala tinod. Hindi ko napapansin mo, lagi na mga pinopost yung mga success lang eh. Nasaan yung struggle, di ba? Yes, kayo. Hindi naman pinopost yung struggle eh. Kayo. Yung success din pinopost. Pero- So huwag kayong masyado magpapaniwala sa Sorry, social wala media din na eh. madali lang lahat. So dili na ko need mag-explain kung kinsa ko, unsa ko nga tao. Dili. Wala nagpakita mo kung lagamay ba. No. Di, inani ni guys, ang Pop Club album, kanang, kuha ni siya. Istorya na ako nila ba about, syempre, inana, kanang, kasi nga na, like bayad, inana ba? Bayad. Inana ba? Bayad! Binayaran. Like, 12 songs, Oo. Inana. Level na oh. So, inana ba, inana, kanang, thank you. Guys, thank you so much. Paklab album at ang ninyo tanan. Yes. And syempre, uy, napati nakalimutan pasalamatan. Si Kiara. Sorry, mami. Hi, mami. Hi, mami. Okay. Mo gani sila to. Men, grabe kayo. Ang gusto rin masalamat nila. Di ka ba nga nang nakalimutan pa salamat? Hmm. Kaya wala pa mong tamahuman gun, magsige pa magkita nila gun. Dapat ay itrabaho nila bisag wa na kontrata. Bitaw. Thank you ni Kiara, ni Mami. Happy birthday. Happy birthday ni Mami. And Mami Zel, Wellington, and
James. Gusto rin pasalamat ni Kiara ni basta sa nila mami kay kanang butan di sila namo sila ang Butan yun. si Kiara mo gud ang main kuan gid pre model Sa music sa, video. sa music video. So gunan mi magpasalamat ni kisa ito ilang kuan pre manager. Stacy. Yes. Ipasalamati. Sir Stacy, thank you kayo kay wala jud ka nagpinareha sa uban. Ana. Yes, kayo. Kayo. Wa minimum and then, ipangayo ag 150k. yes, and then nagpahangyo pa ba jud ka namo? Yes. So, Thank you kayo, sir. Og sa pamilya ni Kiara, Kiara. Mami, James brother, and then James is your brother, right? ito din nag-make up ni Kiara pag last. Nagpangita si Baroy ato kiningan. shout sa makeup artist ni Kiara, uyab ni Baroy o uyab ni Luis. Pre, nalogod ka Luisa. Darwin Page. Sino ko interview ba siya? Rosa na Salamat sa panonood. Abangan nyo, Fuck Love Album, Range 999, 999 Gang, out! Wala ako mamuhang yun imong last na ne Tumay na lang o kulang akong feelings wa na ne Nagtinarong man unta ko sa duwa pa